today's video mga idol, napadaan na kami po sa, sa Manawag Church. Kaya ayun po, pumunta muna namin sa loob para titingin-tingin lang po. At saka nakisimba na rin po. Okay, ano ng kandila para sa sip na pang-araw-araw naman po. Ayun po, nag-video lang. Dito kami ngayon sa simbahan, ha? Patingin-tingin na pala ako dyan mga idol kasi iniwan ako nila ma'am. Hindi ko alam kung nasaan na dyan sila. Kaya hinahanap ko. Sabi ko, nasaan kaya sila ma'am? Kasi naiwan ako dyan idol. Kasi pag simbi ko po ng kandila, pagtingin sa kagilid ko, umalis na sila. Umalis na ba? Iniwan ako. Ngayon, yan po, nagbibidyo ako dyan. Kung wari, nagbibidyo po ako dyan. Kaya hinahanap ko na sila. Sabi ko, nawawala na sila sa paningin ko. Kaya naglalakad po ako. Kung wari, kalmado lang ba? Nagbibidyo lang pero hindi nila alam. Kinakabahan ako kasi laki po na simbahan mga idol. Promise, sobrang ganda po dyan. Sa Manawag, Pangasinan po. Sobrang ganda sa loob, sa labas po. Ayan po mga idol, no? I-share ko lang. Ayan po, nagbibidyo ako dyan sa labas. Pumunta po ako dyan sa loob ng simbahan. Ayan po, lakad po ako dyan sa labas. Kumari po, nagbibidyo ako dyan kasi sabi ko, opportunity ko rin po ito mga idol, no? Kasi sabi ko, for the first time, ngayon lang po ako napunta sa ganitong simbahan, Manawag. Tsaka sabi ko, mananahin na rin po tayo mga idol, no? Kasi sa araw-araw na pangailangan natin, araw-araw na pagsisipag natin, sa pagbibiyahe natin, tulungan sana tayo ng Panginoon, no? Lahat-lahat po, Lord. Ngayon po idol, no? Pumunta ko dyan sa loob. Ayan po, inikot-ikot ko muna dyan kasi sila ma'am nawawala. Nahanap ko, ewan ko nasaan sila dyan banda idol. Ang alam ko, nagbibidyo na ako dyan. Tsaka sabi ko, pupunta na ako dyan sa loob. Kasi sabi ko mga idol, opportunity ko. Ayan po pala yung sa loob mga idol, no? Ayan po, kaya na po. Sobrang ganda dyan mga idol. Ayan, pumunta ko dyan. Nagbidyo muna ako, sabi ko, Lord, ito na bahala sa amin. Sa araw-araw na pangangailangan namin, yun lang po, panalain ko mga idol, no? Ayun, upo muna ako dyan. Pero hinahanap ko talaga sila ma'am tsaka si mami kasi sabi ko nawawala na. Ayan po. Sabi ko nga mga idol, no? Ayan, binibidyo ako dyan. Ngayon, may lumabas na ako dyan kasi hinahanap ko na kasi baka palis na po kami. Ayan po. Nakatingin pa ako dyan sa taas kasi sabi ko, wala, maganda talaga po mga idol, no? Baka gusto nyo pumunta dyan sa Manawag, Pangasinan. Hindi kayo magsisisi. Sobrang ganda ng dyan, ng church po. Saka maraming tao na rin po mga idol, no? Kasi pumunta kami dyan mga idol, mga alas 2:30 siguro mga idol, no? 2:30 ganun po. Yan po, share ko lang. Manawag Church po, Pangasinan City po. Sobrang ganda dyan mga idol, no? Ayan po, nagbidyo na ako dyan. Kasi nga, hinahanap ko sila ma'am. Ayan na po, nakita na po kami dyan sa loob. Nandyan kami sa bilihan ng mga anting-anting, charot, hindi yung mga po idol. Yung mga pala dyan, mga Katolik. Yan po. Alam na mga Katolik yan. Sa loob. Shout out po sa mga Katolik yan. Kahit hindi Katolik, shout out po mga idol. Ayan po. Share ko lang. Sana po follow sa Facebook page Alvin Official Vlog, Alvin TV, saka sa YouTube channel Alvin Official Vlog, saka sa TikTok Alvin Diocampo. Ayan po. Ayan. Yan na. Bumili lang po kami dyan ng idol na bracelet. Ayan po. Ayan sila ma'am. Sobrang ganda mga idol. Promise. Ayan na po. Pasupport na lang po sa munting page sa atin. God bless. I love you sa inyo lahat. Bye-bye. Thank you.